Nandito tayo ngayon sa Barangay Bobonot dito pa rin sa Dasul. Tara, silipin natin ang kanilang pinagmamalaking falls. Ang sabi ng mga matatanda, ang tawag nila dito ay disuor. Pero eventually, nagpalit, pinalitan nila ng Salabusuban. During the 80s, naging labahan ito. Ginagamit nila siya na pag naglalaba. Tapos may mga families na nagpipiknik. Kasi nga, libre lang siya, accessible sa mga tao. At saka naging diving site ng mga kabataan. Dito ang kanilang hanging bridge. Kapag andito ka, pwede tayong mag-selfie at background natin ang falls! Yun po yung hanging bridge ang sa likod ko. Hanging bridge. Lamig ng tubig! Sarap maligo! Ayun po, dito nga po sa falls na ito, sobrang lamig ng tubig at sarap maligo. Ang sarap mag-unwind. Ang pinaka-highlights kasi ng falls na to, may cave sa ilalim. Pwede kang, pag nag-dive ka, may cave po siya sa ilalim. At the same time, nagiging source nga siya ng help sa mga tao. Parang yung sa maglalaba, magpipiknik ng libre, family gathering. Wow! Napakaganda nga dito. Nakikita natin na may naliligo, nagpipiknik at libre pa. Siyempre, sobrang saya at mas malinis pa noon. Pero ngayon, ganun pa rin naman ang itsura ng Salabusuban Falls. Pero siyempre, sa pagdaan ng panahon, alam naman natin na nagiging problema nga natin yung waste management. Although nakokontrol naman siya. Pero every time pumupunta kami dito, yung nostalgia ba ng kabataan mo bumabalik.